Hello guys, I'm cooking carbonara pasta. Here's my bowl of water and I put the fresh pasta in the plastic. Nakita ko yung ano lang, 3 minutes lang siya, pakuluan. Tapos, ito na siya. Habang naghihintay ng aking pasta, so I start with the bacon. I have a hot pan here. I-cook this until golden brown. Tingnan natin. Until golden brown. Nakita natin yan. Wait for until golden brown the bacon, okay? Ayan guys, nag-brown na, golden brown na ating bacon. Ayan. Tapos, i-set aside natin siya. At ito, 3 minutes na din. Patayin na natin ang mainit na okay, i-set aside natin. After that, I cook my mushroom. Kasi lagyan ko ng mushroom. Ayan. Brown yung mushroom ko nabili. Iwan natin yung mushroom. Creamy carbonara pasta with mushroom and garlic. Ayan. Masarap yung bag may mushroom. So, depende naman yung, pwede naman hindi mo lagyan ng mushroom. So, mas okay ako pag may mushroom and garlic. Ayan. Antayin lang natin na maluto ang mushroom. Mas smoke yung mushroom. At saka idagdag natin yung garlic until golden brown. Okay, ganun lang. Ayan, luto na ang mushroom ko. Pagkatapos, idagdag ko yung garlic. Ito yung garlic ko, nilagay ko sa kawali. Garlic. Ayan. Bango-bango guys. Ang bango ng garlic. At antayin lang natin maluto ang garlic until golden brown. Ayan guys, luto na yung garlic. Nag-brown na siya. At ang bango-bango, nag-golden brown na siya. At set aside natin ulit sa plato. Ayan na guys, ang aking mushroom. Mushroom with garlic and bacon. Lagay natin ang carbonara sauce. Parang may halo na siya. Pero dinagdagan ko pa para maano. May halo na tong ano. Parang bacon na magkuntit lang. Magluto lang ako ng aking bacon. Sariling bacon. At tapos guys, lagyan natin ng 2 egg. Ayan. Ang 2 egg. Tapos, lagyan natin ng cream. Ayan. Lagay natin ang cream para creamy siya. Ganun pa man, ay halo-haluin na natin. Habang hindi masyadong mainit yung ating pan para hindi maluto ang egg. Ayan. Ganyan na siya guys. Dandahan lang sa hindi masyadong mainit. Alis ko nga dyan. Baka sobrang mainit na yung egg ko. Ayan. Super yummy na siya. Ayan guys. At pagkatapos, ilagay ko siya na lagyan ko siya ng mushroom. Ito. Ayan, mushroom at saka garlic. At saka bacon. Ayan, bacon. At halo-haloin lang natin guys. Parang ano lang. Super sarap siya. Okay, ready na itong aking
carbonara pasta. Ay, lagyan ko. Naglagay ako sa plato. Ready to eat. Yung plato ko, ginamit ko lang yan sa plate kanina. Tapos transfer ko sa isang maliit na platito. Ayan guys, let's eat. Kainan na sa aking special carbonara bacon mushroom with garlic. Oy, sobrang dami na yan. Ayan. At lalagyan pa natin yan ng extra bacon. Extra bacon pa. Ayan na ang hetsura ng finish cooking ko. Hello guys. Eat guys. Sakto-sakto lang guys. Soaking yung soaking yung bacon. Mm-hmm.